Oh, ayan yung taga ano, oh, tingnan niyo ang ganda ng taga ihaw. Hi, Rosel. Bili tayo. Uy, wait na ano yun. Ako'y kasi may ano, may gamot sa ilalim. Kaya nga yung kabuti ni baliktad-baliktad. Yan ang panin. Baka natutong na. Oh, ayan yung taga ano, oh, tingnan niyo ang ganda ng taga ihaw. Hi, Rosel. Bili tayo. Uy, wait na ano yun. Ako'y kasi may ano, may gamot sa ilalim. Kaya nga yung kabuti ni baliktad-baliktad. Yan ang panin. Baka natutong na. Oh, ayan yung taga ano, oh, tingnan niyo ang ganda ng taga ihaw. Hi, Rosel. Bili tayo. Uy, wait na ano yun. Ako'y kasi may ano, may gamot sa ilalim. Kaya nga yung kabuti ni baliktad-baliktad. Yan ang panin. Baka natutong na. Oh, ayan yung taga ano, oh, tingnan niyo ang ganda ng taga ihaw. Hi, Rosel. Bili tayo. Uy, wait na ano yun. Ako'y kasi may ano, may gamot sa ilalim. Kaya nga yung kabuti ni baliktad-baliktad. Yan ang panin. Baka natutong na. Oh, ayan yung taga ano, oh, tingnan niyo ang ganda ng taga ihaw. Hi, Rosel. Bili tayo. Uy, wait na ano yun. Ako'y kasi may ano, may gamot sa ilalim. Kaya nga yung kabuti ni baliktad-baliktad. Yan ang panin. Baka natutong na. Oh, ayan yung taga ano, oh, tingnan niyo ang ganda ng taga ihaw. Hi, Rosel. Bili tayo. Uy, wait na ano yun. Ako'y kasi may ano, may gamot sa ilalim. Kaya nga yung kabuti ni baliktad-baliktad. Yan ang panin. Baka natutong na. Oh, ayan yung taga ano, oh, tingnan niyo ang ganda ng taga ihaw. Hi, Rosel. Bili tayo. Uy, wait na ano yun. Ako'y kasi may ano, may gamot sa ilalim. Kaya nga yung kabuti ni baliktad-baliktad. Yan ang panin. Baka natutong na. Oh, ayan yung taga ano, oh, tingnan niyo ang ganda ng taga ihaw. Hi, Rosel. Bili tayo. Uy, wait na ano yun. Ako'y kasi may ano, may gamot sa ilalim. Kaya nga yung kabuti ni baliktad-baliktad. Yan ang panin. Baka natutong na. Oh, ayan yung taga ano, oh, tingnan niyo ang ganda ng taga ihaw. Hi, Rosel. Bili tayo. Uy, wait
ayan yung taga ano, oh, tignan nyo ang ganda ng taga ihaw. Hi, Rosel. Pili tayo. Uy, wait, di na ano yun. Wala bang apoy? Kasi may ano, may gamot sa ilalim. Kaya nga yung kabuti, di baliktad. Yan ang panin. Baka natutong na. Oh, ayan yung taga ano, oh, tignan nyo ang ganda ng taga ihaw. Hi, Rosel. Pili tayo. Uy, wait, di na ano yun. Wala bang apoy? Kasi may ano, may gamot sa ilalim. Kaya nga yung kabuti, di baliktad. Yan ang panin. Baka natutong na. Oh, ayan yung taga ano, oh, tignan nyo ang ganda ng taga ihaw. Hi, Rosel. Pili tayo. Uy, wait, di na ano yun. Wala bang apoy? Kasi may ano, may gamot sa ilalim. Kaya nga yung kabuti, di baliktad. Yan ang panin. Baka natutong na. Oh, ayan yung taga ano, oh, tignan nyo ang ganda ng taga ihaw. Hi, Rosel. Pili tayo. Uy, wait, di na ano yun. Wala bang apoy? Kasi may ano, may gamot sa ilalim. Kaya nga yung kabuti, di baliktad. Yan ang panin. Baka natutong na. Oh, ayan yung taga ano, oh, tignan nyo ang ganda ng taga ihaw. Hi, Rosel. Pili tayo. Uy, wait, di na ano yun. Wala bang apoy? Kasi may ano, may gamot sa ilalim. Kaya nga yung kabuti, di baliktad. Yan ang panin. Baka natutong na. Oh, ayan yung taga ano, oh, tignan nyo ang ganda ng taga ihaw. Hi, Rosel. Pili tayo. Uy, wait, di na ano yun. Wala bang apoy? Kasi may ano, may gamot sa ilalim. Kaya nga yung kabuti, di baliktad. Yan ang panin. Baka natutong na. Oh, ayan yung taga ano, oh, tignan nyo ang ganda ng taga ihaw. Hi, Rosel. Pili tayo. Uy, wait, di na ano yun. Wala bang apoy? Kasi may ano, may gamot sa ilalim. Kaya nga yung kabuti, di baliktad. Yan ang panin. Baka natutong na. Oh, ayan yung taga ano, oh, tignan nyo ang ganda ng taga ihaw. Hi, Rosel. Pili tayo. Uy, wait, di na ano yun. Wala bang apoy? Kasi may ano, may gamot sa ilalim. Kaya nga yung kabuti, di baliktad. Yan ang panin. Baka natutong na. Oh, ayan yung taga ano, oh, tignan nyo ang ganda ng taga ihaw. Hi, Rosel. Pili tayo.
Wala bang apoy? Kasi may ano, may gamot sa ilalim. Kaya nga yung kabuti, di, baliktad-baliktad. Ano mo ba na yun? Baka natutong na. Oh, ayan yung taga ano, oh, tingnan niyo ang ganda ng taga ihaw. Ay, Richelle, Hello. bili kayo. Wala bang apoy? Kasi may ano, may gamot sa ilalim. Kaya nga yung kabuti, di, baliktad-baliktad. Ano mo ba na yun? Baka natutong na. Oh, ayan yung taga ano, oh, tingnan niyo ang ganda ng taga ihaw. Ay, Richelle, Hello. bili kayo. Wala bang apoy? Kasi may ano, may gamot sa ilalim. Kaya nga yung kabuti, di, baliktad-baliktad. Ano mo ba na yun? Baka natutong na. Oh, ayan yung taga ano, oh, tingnan niyo ang ganda ng taga ihaw. Ay, Richelle, Hello. bili kayo. Wala bang apoy? Kasi may ano, may gamot sa ilalim. Kaya nga yung kabuti, di, baliktad-baliktad. Ano mo ba na yun? Baka natutong na. Oh, ayan yung taga ano, oh, tingnan niyo ang ganda ng taga ihaw. Ay, Richelle, Hello. bili kayo. Wala bang apoy? Kasi may ano, may gamot sa ilalim. Kaya nga yung kabuti, di, baliktad-baliktad. Ano mo ba na yun? Baka natutong na. Oh, ayan yung taga ano, oh, tingnan niyo ang ganda ng taga ihaw. Ay, Richelle, Hello. bili kayo. Wala bang apoy? Kasi may ano, may gamot sa ilalim. Kaya nga yung kabuti, di, baliktad-baliktad. Ano mo ba na yun? Baka natutong na. Oh, ayan yung taga ano, oh, tingnan niyo ang ganda ng taga ihaw. Ay, Richelle, Hello. bili kayo. Wala bang apoy? Kasi may ano, may gamot sa ilalim. Kaya nga yung kabuti, di, baliktad-baliktad. Ano mo ba na yun? Baka natutong na. Oh, ayan yung taga ano, oh, tingnan niyo ang ganda ng taga ihaw. Ay, Richelle, Hello. bili kayo. Wala bang apoy? Kasi may ano, may gamot sa ilalim. Kaya nga yung kabuti, di, baliktad-baliktad. Ano mo ba na yun? Baka natutong na. Oh, ayan yung taga ano, oh, tingnan niyo ang ganda ng taga ihaw. Ay, Richelle, Hello. bili kayo. Wala bang apoy? Kasi may ano, may gamot sa ilalim. Kaya nga yung kabuti, di, baliktad-baliktad. Ano mo ba na yun? Baka natutong na. Oh,
ayan yung taga ano, oh, tingnan nyo ang ganda ng taga ihaw. Ay, Rochelle. Bili tayo. Uy, hindi na ano yun. Wala pang apoy. Kasi may ano, may gamot sa ilalim. Kaya nga yung kabuti di, baliktad. Yan ang panin. Baka natutong na. Oh, ayan yung taga ano, oh, tingnan nyo ang ganda ng taga ihaw. Ay, Rochelle. Bili tayo. Uy, hindi na ano yun. Wala pang apoy. Kasi may ano, may gamot sa ilalim. Kaya nga yung kabuti di, baliktad. Yan ang panin. Baka natutong na. Oh, ayan yung taga ano, oh, tingnan nyo ang ganda ng taga ihaw. Ay, Rochelle. Bili tayo. Uy, hindi na ano yun. Wala pang apoy. Kasi may ano, may gamot sa ilalim. Kaya nga yung kabuti di, baliktad. Yan ang panin. Baka natutong na. Oh, ayan yung taga ano, oh, tingnan nyo ang ganda ng taga ihaw. Ay, Rochelle. Bili tayo. Uy, hindi na ano yun. Wala pang apoy. Kasi may ano, may gamot sa ilalim. Kaya nga yung kabuti di, baliktad. Yan ang panin. Baka natutong na. Oh, ayan yung taga ano, oh, tingnan nyo ang ganda ng taga ihaw. Ay, Rochelle. Bili tayo. Uy, hindi na ano yun. Wala pang apoy. Kasi may ano, may gamot sa ilalim. Kaya nga yung kabuti di, baliktad. Yan ang panin. Baka natutong na. Oh, ayan yung taga ano, oh, tingnan nyo ang ganda ng taga ihaw. Ay, Rochelle. Bili tayo. Uy, hindi na ano yun. Wala pang apoy. Kasi may ano, may gamot sa ilalim. Kaya nga yung kabuti di, baliktad. Yan ang panin. Baka natutong na. Oh, ayan yung taga ano, oh, tingnan nyo ang ganda ng taga ihaw. Ay, Rochelle. Bili tayo. Uy, hindi na ano yun. Wala pang apoy. Kasi may ano, may gamot sa ilalim. Kaya nga yung kabuti di, baliktad. Yan ang panin. Baka natutong na. Oh, ayan yung taga ano, oh, tingnan nyo ang ganda ng taga ihaw. Ay, Rochelle. Bili tayo. Uy, hindi na ano yun. Wala pang apoy. Kasi may ano, may gamot sa ilalim. Kaya nga yung kabuti di, baliktad. Yan ang panin. Baka natutong na. Oh, ayan yung taga ano, oh, tingnan nyo ang ganda ng taga ihaw. Ay, Rochelle. Bili tayo. Uy,
Uy, hindi na ano yun. Wala pang apoy. Kasi may ano, may gamot sa ilalim. Kaya nga yung kabuti di baliktad. Yan ang ba niyan? Baka natutong na. Oo, ayan yung taga ano, oh, tingnan nyo ang ganda ng taga ihaw. Hi, Rochelle. Hello. Bili tayo. Uy, hindi na ano yun. Wala pang apoy. Kasi may ano, may gamot sa ilalim. Kaya nga yung kabuti di baliktad. Yan ang ba niyan? Baka natutong na. Oo, ayan yung taga ano, oh, tingnan nyo ang ganda ng taga ihaw. Hi, Rochelle. Hello. Bili tayo. Ayan yung taga ano, oh, tingnan nyo ihaw. Hi, Rochelle. Hello. Bili tayo. Uy, hindi na ano yun. Wala pang apoy. Kasi may ano, may gamot sa ilalim. Kaya nga yung kabuti di baliktad. Yan ang ba niyan? Baka natutong na. Oo, ayan yung taga ano, oh, tingnan nyo ang ganda ng taga ihaw. Hi, Rochelle. Hello. Bili tayo. Uy, hindi na ano yun. Wala pang apoy. Kasi may ano, may gamot sa ilalim. Kaya nga yung kabuti di baliktad. Yan ang ba niyan? Baka natutong na. Oo, ayan yung taga ano, oh, tingnan nyo ang ganda ng taga ihaw. Hi, Rochelle. Hello. Bili tayo. Uy, hindi na ano yun. Wala pang apoy. Kasi may ano, may gamot sa ilalim. Kaya nga yung kabuti di baliktad. Yan ang ba niyan? Baka natutong na. Oo, ayan yung taga ano, oh, tingnan nyo ang ganda ng taga ihaw. Hi, Rochelle. Hello. Bili tayo. Uy, hindi na ano yun. Wala pang apoy. Kasi may ano, may gamot sa ilalim. Kaya nga yung kabuti di baliktad. Yan ang ba niyan? Baka natutong na. Oo, ayan yung taga ano, oh, tingnan nyo ang ganda ng taga ihaw. Hi, Rochelle. Hello. Bili tayo. Uy, hindi na ano yun. Wala pang apoy. Kasi may ano, may gamot sa ilalim. Kaya nga yung kabuti di baliktad. Yan ang ba niyan? Baka natutong na. Oo, ayan yung taga ano, oh, tingnan nyo ang ganda ng taga ihaw. Hi, Rochelle. Hello. Bili tayo. Uy, hindi na ano yun. Wala pang apoy. Kasi may ano, may gamot sa ilalim. Kaya nga yung kabuti di baliktad. Yan ang ba niyan? Baka natutong na. Oo, ayan yung taga ano, oh, tingnan nyo ang ganda ng taga ihaw. Hi, Rochelle. Hello. Bili tayo. Uy, hindi na ano yun.
Wala pang apoy. Kasi may ano, may gamot sa ilalim. Kaya nga yung kabuti di baliktad-baliktad. Yan ang ba niya? Baka natutong na. Oh, ayan yung taga ano, oh, tingnan niyo ang ganda ng taga ihaw. Hi, Rochelle. Hello. Bili tayo. Uy, hindi na ano yun. Wala pang apoy. Kasi may ano, may gamot sa ilalim. Kaya nga yung kabuti di baliktad-baliktad. Yan ang ba niya? Baka natutong na. Oh, ayan yung taga ano, oh, tingnan niyo ang ganda ng taga ihaw. Hi, Rochelle. Hello. Bili tayo. Uy, hindi na ano yun. Wala pang apoy. Kasi may ano, may gamot sa ilalim. Kaya nga yung kabuti di baliktad-baliktad. Yan ang ba niya? Baka natutong na. Oh, ayan yung taga ano, oh, tingnan niyo ang ganda ng taga ihaw. Hi, Rochelle. Hello. Bili tayo. Uy, hindi na ano yun. Wala pang apoy. Kasi may ano, may gamot sa ilalim. Kaya nga yung kabuti di baliktad-baliktad. Yan ang ba niya? Baka natutong na. Oh, ayan yung taga ano, oh, tingnan niyo ang ganda ng taga ihaw. Hi, Rochelle. Hello. Bili tayo. Uy, hindi na ano yun. Wala pang apoy. Kasi may ano, may gamot sa ilalim. Kaya nga yung kabuti di baliktad-baliktad. Yan ang ba niya? Baka natutong na. Oh, ayan yung taga ano, oh, tingnan niyo ang ganda ng taga ihaw. Hi, Rochelle. Hello. Bili tayo. Uy, hindi na ano yun. Wala pang apoy. Kasi may ano, may gamot sa ilalim. Kaya nga yung kabuti di baliktad-baliktad. Yan ang ba niya? Baka natutong na. Oh, ayan yung taga ano, oh, tingnan niyo ang ganda ng taga ihaw. Hi, Rochelle. Hello. Bili tayo. Uy, hindi na ano yun. Wala pang apoy. Kasi may ano, may gamot sa ilalim. Kaya nga yung kabuti di baliktad-baliktad. Yan ang ba niya? Baka natutong na. Oh, ayan yung taga ano, oh, tingnan niyo ang ganda ng taga ihaw. Hi, Rochelle. Hello. Bili tayo. Uy, hindi na ano yun. Wala pang apoy. Kasi may ano, may gamot sa ilalim. Kaya nga yung kabuti di baliktad-baliktad. Yan ang ba niya? Baka natutong na. Oh, ayan yung taga ano, oh, tingnan niyo ang ganda ng taga ihaw. Hi, Rochelle. Hello. Bili tayo. Uy, hindi na ano yun. Wala pang apoy. Kasi may ano, may gamot sa ilalim. Kaya nga yung kabuti di baliktad-baliktad. Yan ang ba niya? Baka natutong na. Oh,
ayan yung taga ano, oh, tingnan nyo ang ganda ng taga ihaw. Ay, Rochelle, bili tayo. Uy, hindi na ano yun. Wala bang apoy? Kasi may ano, may gamot sa ilalim. Kaya nga yung kabuti di baliktad-baliktad. Kaya naman ba yun? Baka natutong na. Oh, ayan yung taga ano, oh, tingnan nyo ang ganda ng taga ihaw. Ay, Rochelle, bili tayo. Uy, hindi na ano yun. Wala bang apoy? Kasi may ano, may gamot sa ilalim. Kaya nga yung kabuti di baliktad-baliktad. Kaya naman ba yun? Baka natutong na. Oh, ayan yung taga ano, oh, tingnan nyo ang ganda ng taga ihaw. Ay, Rochelle, bili tayo. Uy, hindi na ano yun. Wala bang apoy? Kasi may ano, may gamot sa ilalim. Kaya nga yung kabuti di baliktad-baliktad. Kaya naman ba yun? Baka natutong na. Oh, ayan yung taga ano, oh, tingnan nyo ang ganda ng taga ihaw. Ay, Rochelle, bili tayo. Uy, hindi na ano yun. Wala bang apoy? Kasi may ano, may gamot sa ilalim. Kaya nga yung kabuti di baliktad-baliktad. Kaya naman ba yun? Baka natutong na. Oh, ayan yung taga ano, oh, tingnan nyo ang ganda ng taga ihaw. Ay, Rochelle, bili tayo. Uy, hindi na ano yun. Wala bang apoy? Kasi may ano, may gamot sa ilalim. Kaya nga yung kabuti di baliktad-baliktad. Kaya naman ba yun? Baka natutong na. Oh, ayan yung taga ano, oh, tingnan nyo ang ganda ng taga ihaw. Ay, Rochelle, bili tayo. Uy, hindi na ano yun. Wala bang apoy? Kasi may ano, may gamot sa ilalim. Kaya nga yung kabuti di baliktad-baliktad. Kaya naman ba yun? Baka natutong na. Oh, ayan yung taga ano, oh, tingnan nyo ang ganda ng taga ihaw. Ay, Rochelle, bili tayo. Uy, hindi na ano yun. Wala bang apoy? Kasi may ano, may gamot sa ilalim. Kaya nga yung kabuti di baliktad-baliktad. Kaya naman ba yun? Baka natutong na. Oh, ayan yung taga ano, oh, tingnan nyo ang ganda ng taga ihaw. Ay, Rochelle, bili tayo. Uy, hindi na ano yun. Wala bang apoy? Kasi may ano, may gamot sa ilalim. Kaya nga yung kabuti di baliktad-baliktad. Kaya naman ba yun? Baka natutong na. Oh, ayan yung taga ano, oh, tingnan nyo ang ganda ng taga ihaw. Ay, Rochelle, bili tayo. Uy,
na ano yun. Wala pang apoy. Kasi may ano, may gamot sa ilalim. Kaya nga yung kabuti di baliktad-baliktad. Eh, ano ba na yun? Baka natutong na. Oh, ayan yung taga ano, oh, tingnan niyo ang ganda ng taga ihaw. Hi, Rochelle. Hello. Bili tayo. Uy, hindi na ano yun. Wala pang apoy. Kasi may ano, may gamot sa ilalim. Kaya nga yung kabuti di baliktad-baliktad. Eh, ano ba na yun? Baka natutong na. Oh, ayan yung taga ano, oh, tingnan niyo ang ganda ng taga ihaw. Hi, Rochelle. Hello. Bili tayo. Uy, hindi na ano yun. Wala pang apoy. Kasi may ano, may gamot sa ilalim. Kaya nga yung kabuti di baliktad-baliktad. Eh, ano ba na yun? Baka natutong na. Oh, ayan yung taga ano, oh, tingnan niyo ang ganda ng taga ihaw. Hi, Rochelle. Hello. Bili tayo. Uy, hindi na ano yun. Wala pang apoy. Kasi may ano, may gamot sa ilalim. Kaya nga yung kabuti di baliktad-baliktad. Eh, ano ba na yun? Baka natutong na. Oh, ayan yung taga ano, oh, tingnan niyo ang ganda ng taga ihaw. Hi, Rochelle. Hello. Bili tayo. Uy, hindi na ano yun. Wala pang apoy. Kasi may ano, may gamot sa ilalim. Kaya nga yung kabuti di baliktad-baliktad. Eh, ano ba na yun? Baka natutong na. Oh, ayan yung taga ano, oh, tingnan niyo ang ganda ng taga ihaw. Hi, Rochelle. Hello. Bili tayo. Uy, hindi na ano yun. Wala pang apoy. Kasi may ano, may gamot sa ilalim. Kaya nga yung kabuti di baliktad-baliktad. Eh, ano ba na yun? Baka natutong na. Oh, ayan yung taga ano, oh, tingnan niyo ang ganda ng taga ihaw. Hi, Rochelle. Hello. Bili tayo. Uy, hindi na ano yun. Wala pang apoy. Kasi may ano, may gamot sa ilalim. Kaya nga yung kabuti di baliktad-baliktad. Eh, ano ba na yun? Baka natutong na. Oh, ayan yung taga ano, oh, tingnan niyo ang ganda ng taga ihaw. Hi, Rochelle. Hello. Bili tayo. Uy, hindi na ano yun. Wala pang apoy. Kasi may ano, may gamot sa ilalim. Kaya nga yung kabuti di baliktad-baliktad. Eh, ano ba na yun? Baka natutong na. Oh, ayan yung taga ano, oh, tingnan niyo ang ganda ng taga ihaw. Hi, Rochelle. Hello. Bili tayo. Uy, hindi na ano yun. Wala pang apoy. Kasi may ano, may gamot sa ilalim. Kaya nga yung kabuti di baliktad-baliktad. Eh, ano ba na yun? Baka natutong na.
ayan yung taga ano, oh, tingnan nyo ang ganda ng taga ihaw. Hi, Rochelle. Bili tayo. Uy, wait, di na ano yun. Wala bang apoy? Kasi may ano, may gamot sa ilalim. Kaya nga yung kabuti di baliktad-baliktad. Yan ang ba yun? Baka natutong na. Oh, ayan yung taga ano, oh, tingnan nyo ang ganda ng taga ihaw. Hi, Rochelle. Bili tayo. Uy, wait, di na ano yun. Wala bang apoy? Kasi may ano, may gamot sa ilalim. Kaya nga yung kabuti di baliktad-baliktad. Yan ang ba yun? Baka natutong na. Oh, ayan yung taga ano, oh, tingnan nyo ang ganda ng taga ihaw. Hi, Rochelle. Bili tayo. Uy, wait, di na ano yun. Wala bang apoy? Kasi may ano, may gamot sa ilalim. Kaya nga yung kabuti di baliktad-baliktad. Yan ang ba yun? Baka natutong na. Oh, ayan yung taga ano, oh, tingnan nyo ang ganda ng taga ihaw. Hi, Rochelle. Bili tayo. Uy, wait, di na ano yun. Wala bang kasi may ano, may gamot sa ilalim. Kaya nga yung kabuti di baliktad-baliktad. Yan ang ba yun? Baka natutong na. Oh, ayan yung taga ano, tingnan nyo ang ganda ng taga ihaw. Hi, Rochelle. Bili tayo. Uy, wait, di na ano yun. Wala bang apoy? Kasi may ano, may gamot sa ilalim. Kaya nga yung kabuti di baliktad-baliktad. Yan ang ba yun? Baka tutong na. Oh, ayan yung taga ano, oh, tingnan nyo ang ganda ng taga ihaw. Hi, Rochelle. Bili tayo. Uy, wait, di na ano yun. Wala bang apoy? Kasi may ano, may gamot sa ilalim. Kaya nga yung kabuti di baliktad-baliktad. Yan ang ba yun? Baka natutong na. Oh, ayan yung taga ano, oh, tingnan nyo ang ganda ng taga ihaw. Hi, Rochelle. Bili tayo. Uy, wait, di na ano yun. Wala bang apoy? Kasi may ano, may gamot sa ilalim. Kaya nga yung kabuti di baliktad-baliktad. Yan ang ba yun? Baka natutong na. Oh, ayan yung taga ano, oh, tingnan nyo ang ganda ng taga ihaw. Hi, Rochelle. Bili tayo. Uy, wait, di na ano yun. Wala bang apoy? Kasi may ano, may gamot sa ilalim. Kaya nga yung kabuti di baliktad-baliktad. Yan ang ba yun? Baka natutong na. Oh, ayan yung taga ano, oh, tingnan nyo ang ganda ng taga ihaw. Hi, Rochelle. Bili tayo. Uy, wait, di na
ilalim. Kaya nga yung kabuti di baliktad-baliktad. Yan ang ba yun? Baka natutong na. Oo, ayan yung taga ano, oh, tignan nyo ang ganda ng taga ihaw. Hi, Rochelle. Bili tayo. Uy, hindi na ano yun. Wala pang apoy. Kasi may ano, may gamot sa ilalim. Kaya nga yung kabuti di baliktad-baliktad. Yan ang ba yun? Baka natutong na. Oo, ayan yung taga ano, oh, tignan nyo ang ganda ng taga ihaw. Hi, Rochelle. Bili tayo. Uy, hindi na ano yun. Pang apoy. Kasi may ano, may gamot sa ilalim. Kaya nga yung kabuti di baliktad-baliktad. Yan ang ba yun? Baka natutong na. Oo, ayan yung taga ano, oh, tignan nyo ang ganda ng taga ihaw. Hi, Rochelle. Bili tayo. Uy, hindi na ano yun. Wala pang apoy. Kasi may ano, may gamot sa ilalim. Kaya nga yung kabuti di baliktad-baliktad. Yan ang ba yun? Baka natutong na. Oo, ayan yung taga ano, oh, tignan nyo ang ganda ng taga ihaw. Hi, Rochelle. Bili tayo. Uy, hindi na ano yun. Wala pang apoy. Kasi may ano, may gamot sa ilalim. Kaya nga yung kabuti di baliktad-baliktad. Yan ang ba yun? Baka natutong na. Oo, ayan yung taga ano, oh, tignan nyo ang ganda ng taga ihaw. Hi, Rochelle. Bili tayo. Uy, hindi na ano yun. Wala pang apoy. Kasi may ano, may gamot sa ilalim. Kaya nga yung kabuti di baliktad-baliktad. Yan ang ba yun? Baka natutong Oo, ayan yung taga ano, oh, tignan nyo ang ganda ng taga ihaw. Hi, Rochelle. Bili tayo. Uy, hindi na ano yun. Wala pang apoy. Kasi may ano, may gamot sa ilalim. Kaya nga yung kabuti di baliktad-baliktad. Yan ang ba yun? Baka natutong na. Oo, ayan yung taga ano, oh, tignan nyo ang ganda ng taga ihaw. Hi, Rochelle. Bili tayo. Uy, hindi na ano yun. Wala pang apoy. Kasi may ano, may gamot sa ilalim. Kaya nga yung kabuti di baliktad-baliktad. Yan ang ba yun? Baka natutong na. Oo, ayan yung taga ano, oh, tignan nyo ang ganda ng taga ihaw. Hi, Rochelle. Bili tayo. Uy, hindi na ano yun. Wala pang apoy. Kasi may ano, Uy, hindi na ano yun. wala pang apoy. Kasi may ano, may gamot sa ilalim. Kaya nga yung kabuti di baliktad-baliktad. Yan ang ba yun? Baka natutong na.
Oh, ayan yung taga ano, oh, tingnan niyo ang ganda ng taga ihaw. Hi, Rochelle. Bili tayo. Uy, hindi na ano yun. Wala bang apoy? Kasi may ano, may gamot sa ilalim. Kaya nga yung kabuti di baliktad, baliktad. Yan ang ba na yun? Bakit na? Oh, ayan yung taga ano, oh, tingnan niyo ang ganda ng taga ihaw. Hi, Rochelle. Bili tayo. Uy, hindi na ano yun. Wala bang apoy? Kasi may ano, may gamot sa ilalim. Kaya nga yung kabuti di baliktad, baliktad. Yan ang ba na yun? Baka natutong na. Oh, ayan yung taga ano, oh, tingnan niyo ang ganda ng taga ihaw. Hi, Rochelle. Bili tayo. Uy, hindi na ano yun. Wala bang apoy? Kasi may ano, may gamot sa ilalim. Kaya nga yung kabuti di baliktad, baliktad. Yan ang ba na yun? Baka natutong na. Oh, ayan yung taga ano, oh, tingnan niyo ang ganda ng taga ihaw. Hi, Rochelle. Bili tayo. Uy, hindi na ano yun. Wala bang apoy? Kasi may ano, may gamot sa ilalim. Kaya nga yung kabuti di baliktad, baliktad. Yan ang ba na yun? Baka natutong na. Oh, ayan yung taga ano, oh, tingnan niyo ang ganda ng taga ihaw. Hi, Rochelle. Bili tayo. Uy, hindi na ano yun. Wala bang apoy? Kasi may ano, may gamot sa ilalim. Kaya nga yung kabuti di baliktad, baliktad. Yan ang ba na yun? Baka natutong na. Oh, ayan yung taga ano, oh, tingnan niyo ang ganda ng taga ihaw. Hi, Rochelle. Bili tayo. Uy, hindi na ano yun. Wala bang apoy? Kasi may ano, may gamot sa ilalim. Kaya nga yung kabuti di baliktad, baliktad. Yan ang ba na yun? Baka natutong na. Oh, ayan yung taga ano, oh, tingnan niyo ang ganda ng taga ihaw. Hi, Rochelle. Bili tayo. Uy, hindi na ano yun. Wala bang apoy? Kasi may ano, may gamot sa ilalim. Kaya nga yung kabuti di baliktad, baliktad. Yan ang ba na yun? Baka natutong na. Oh, ayan yung taga ano, oh, tingnan niyo ang ganda ng taga ihaw. Hi, Rochelle. Bili tayo. Uy, hindi na ano yun. Wala bang apoy? Kasi may ano, may gamot sa ilalim. Kaya nga yung kabuti di baliktad, baliktad. Yan ang ba na yun? Baka natutong na. Oh, ayan yung taga ano, oh, tingnan niyo ang ganda ng taga ihaw. Hi, Rochelle. Bili tayo.
Wala bang apoy? Kasi may ano, may gamot sa ilalim. Kaya nga yung kabuti di baliktad-baliktad. Yan ang panin. Baka natutong na. Oh, ayan yung taga ano, oh, tingnan niyo ang ganda ng taga ihaw. Ay, Rochelle, Hello. bili tayo. Hindi na ano yun. Wala bang apoy? Kasi may ano, may gamot sa ilalim. Kaya nga yung kabuti di baliktad-baliktad. Yan ang panin. Baka natutong na. Oh, ayan yung taga ano, oh, tingnan niyo ang ganda ng taga ihaw. Ay, Rochelle, Hello. bili tayo. Naman. Hindi na ano yun. Wala bang apoy? Kasi may ano, may gamot sa ilalim. Kaya nga yung kabuti di baliktad-baliktad. Yan ang panin. Baka natutong na. Oh, ayan yung taga ano, oh, tingnan niyo ang ganda ng taga ihaw. Ay, Rochelle, Hello. bili tayo. Hindi na ano yun. Wala bang apoy? Kasi may ano, may gamot sa ilalim. Kaya nga yung kabuti di baliktad-baliktad. Yan ang panin. Baka natutong na. Oh, ayan yung taga ano, oh, tingnan niyo ang ganda ng taga ihaw. Ay, Rochelle, Hello. bili tayo. Hindi na ano yun. Wala bang apoy? Kasi may ano, may gamot sa ilalim. Kaya nga yung kabuti di baliktad-baliktad. Yan ang panin. Baka natutong na. Oh, ayan yung taga ano, oh, tingnan niyo ang ganda ng taga ihaw. Ay, Rochelle, Hello. bili tayo. Hindi na ano yun. Wala bang apoy? Kasi may ano, may gamot sa ilalim. Kaya nga yung kabuti di baliktad-baliktad. Yan ang panin. Baka natutong na. Oh, ayan yung taga ano, oh, tingnan niyo ang ganda ng taga ihaw. Ay, Rochelle, Hello. bili tayo. Hindi na ano yun. Wala bang apoy? Kasi may ano, may gamot sa ilalim. Kaya nga yung kabuti di baliktad-baliktad. Yan ang panin. Baka natutong na. Oh, ayan yung taga ano, oh, tingnan niyo ang ganda ng taga ihaw. Ay, Rochelle, Hello. bili tayo. Hindi na ano yun. Wala bang apoy? Kasi may ano, may gamot sa ilalim. Kaya nga yung kabuti di baliktad-baliktad. Yan ang panin. Baka natutong na. Oh, ayan yung taga ano, oh, tingnan niyo ang ganda ng taga ihaw. Ay, Rochelle, Hello. bili tayo. Hindi na ano yun. Wala bang apoy? Kasi may ano, may gamot sa ilalim. Kaya nga yung kabuti di baliktad-baliktad. Yan ang panin. Baka natutong na.
ayan yung taga ano, tingnan nyo ang ganda ng taga ihaw. Hi, Richelle. Hello. Bili tayo. Uy, hindi na ano yun. Wala pang apoy. Kasi may gamot sa ilalim. Kaya nga yung kabuti di baliktad-baliktad. Yan ang ba niyan? Baka natutong na. Oh, ayan yung taga ano, oh, tingnan nyo ang ganda ng taga ihaw. Hi, Richelle. Hello. Bili tayo. Uy, hindi na ano yun. Wala pang apoy. Kasi may gamot sa ilalim. Kaya nga yung kabuti di baliktad-baliktad. Yan ang ba niyan? Baka natutong na. Oh, ayan yung taga ano, oh, tingnan nyo ang ganda ng taga ihaw. Hi, Richelle. Hello. Bili tayo. Uy, hindi na ano yun. Wala pang apoy. Kasi may gamot sa ilalim. Kaya nga yung kabuti di baliktad-baliktad. Yan ang ba niyan? Baka natutong na. Oh, ayan yung taga ano, oh, tingnan nyo ang ganda ng taga ihaw. Hi, Richelle. Hello. Bili tayo. Uy, hindi na ano yun. Wala pang apoy. Kasi may gamot sa ilalim. Kaya nga yung kabuti di baliktad-baliktad. Yan ang ba niyan? Baka natutong na. Oh, ayan yung taga ano, oh, tingnan nyo ang ganda ng taga ihaw. Hi, Richelle. Hello. Bili tayo. Uy, hindi na ano yun. Wala pang apoy. Kasi may gamot sa ilalim. Kaya nga yung kabuti di baliktad-baliktad. Yan ang ba niyan? Baka natutong na. Oh, ayan yung taga ano, oh, tingnan nyo ang ganda ng taga ihaw. Hi, Richelle. Hello. Bili tayo. Uy, hindi na ano yun. Wala pang apoy. Kasi may gamot sa ilalim. Kaya nga yung kabuti di baliktad-baliktad. Yan ang ba niyan? Baka natutong na. Oh, ayan yung taga ano, oh, tingnan nyo ang ganda ng taga ihaw. Hi, Richelle. Hello. Bili tayo. Uy, hindi na ano yun. Wala pang apoy. Kasi may gamot sa ilalim. Kaya nga yung kabuti di baliktad-baliktad. Yan ang ba niyan? Baka natutong na. Oh, ayan yung taga ano, oh, tingnan nyo ang ganda ng taga ihaw. Hi, Richelle. Hello. Bili tayo. Uy, hindi na ano yun. Wala pang apoy. Kasi may gamot sa ilalim. Kaya nga yung kabuti di baliktad-baliktad. Yan ang ba niyan? Baka natutong na. Oh, ayan yung taga ano, oh, tingnan nyo ang ganda ng taga ihaw. Hi, Richelle. Hello. Bili tayo.
baliktad. Yan ang panin. Baka natutong na. Oh, ayan yung taga ano, oh, tingnan niyo ang ganda ng taga ihaw. Hi, Rochelle. Bili tayo. Hindi na ano yun. Wala pang apoy. Kasi may ano, may gamot sa ilalim. Kaya nga yung kabuti di baliktad. Yan ang panin. Baka natutong na. Oh, ayan yung taga ano, oh, tingnan niyo ang ganda ng taga ihaw. Hi, Rochelle. Bili tayo. Hindi na ano yun. Wala pang apoy. Kasi may ano, may gamot sa ilalim. Kaya nga yung kabuti di baliktad. Yan ang panin. Baka natutong na. Oh, ayan yung taga ano, oh, tingnan niyo ang ganda ng taga ihaw. Hi, Rochelle. Bili tayo. Hindi na ano yun. Wala pang apoy. Kasi may ano, may gamot sa ilalim. Kaya nga yung kabuti di baliktad. Yan ang panin. Baka natutong na. Oh, ayan yung taga ano, oh, tingnan niyo ang ganda ng taga ihaw. Hi, Rochelle. Bili tayo. Hindi na ano yun. Wala pang apoy. Kasi may ano, may gamot sa ilalim. Kaya nga yung kabuti di baliktad. Yan ang panin. Baka natutong na. Oh, ayan yung taga ano, oh, tingnan niyo ang ganda ng taga ihaw. Hi, Rochelle. Bili tayo. Hindi na ano yun. Wala pang apoy. Kasi may ano, may gamot sa ilalim. Kaya nga yung kabuti di baliktad. Yan ang panin. Baka natutong na. Oh, ayan yung taga ano, oh, tingnan niyo ang ganda ng taga ihaw. Hi, Rochelle. Bili tayo. Hindi na ano yun. Wala pang apoy. Kasi may ano, may gamot sa ilalim. Kaya nga yung kabuti di baliktad. Yan ang panin. Baka natutong na. Oh, ayan yung taga ano, oh, tingnan niyo ang ganda ng taga ihaw. Hi, Rochelle. Bili tayo. Hindi na ano yun. Wala pang apoy. Kasi may ano, may gamot sa ilalim. Kaya nga yung kabuti di baliktad. Yan ang panin. Baka natutong na. Oh, ayan yung taga ano, oh, tingnan niyo ang ganda ng taga ihaw. Hi, Rochelle. Bili tayo. Hindi na ano yun. Wala pang apoy. Kasi may ano, may gamot sa ilalim. Kaya nga yung kabuti di baliktad. Yan ang panin. Baka natutong na. Oh, ayan yung taga ano, oh, tingnan niyo ang ganda ng
taga Ihaw. Hi, Rochelle. Bili tayo. Uy, hindi na ano. Apoy, kasi may ano, may gamot sa ilalim. Kaya nga yung kabuti, di, baliktad-baliktad. Yan ang pa yun. Baka natutong na. Oh, ayan yung taga ano, oh, tingnan niyo ang ganda ng taga Ihaw. Hi, Rochelle. Bili tayo. Uy, hindi na ano. Apoy, kasi may ano, may gamot sa ilalim. Kaya nga yung kabuti, di, baliktad-baliktad. Yan ang pa yun. Baka natutong na. Oh, ayan yung taga ano, oh, tingnan niyo ang ganda ng taga Ihaw. Hi, Rochelle. Bili tayo. Uy, hindi na ano. Apoy, kasi may ano, may gamot sa ilalim. Kaya nga yung kabuti, di, baliktad-baliktad. Yan ang pa yun. Baka natutong na. Oh, ayan yung taga ano, oh, tingnan niyo ang ganda ng taga Ihaw. Hi, Rochelle. Bili tayo. Uy, hindi na ano. Apoy, kasi may ano, may gamot sa ilalim. Kaya nga yung kabuti, di, baliktad-baliktad. Yan ang pa yun. Baka natutong na. Oh, ayan yung taga ano, oh, tingnan niyo ang ganda ng taga Ihaw. Hi, Rochelle. Bili tayo. Uy, hindi na ano. Apoy, kasi may ano, may gamot sa ilalim. Kaya nga yung kabuti, di, baliktad-baliktad. Yan ang pa yun. Baka natutong na. Oh, ayan yung taga ano, oh, tingnan niyo ang ganda ng taga Ihaw. Hi, Rochelle. Bili tayo. Uy, hindi na ano. Apoy, kasi may ano, may gamot sa ilalim. Kaya nga yung kabuti, di, baliktad-baliktad. Yan ang pa yun. Baka natutong na. Oh, ayan yung taga ano, oh, tingnan niyo ang ganda ng taga Ihaw. Hi, Rochelle. Bili tayo. Uy, hindi na ano. Apoy, kasi may ano, may gamot sa ilalim. Kaya nga yung kabuti, di, baliktad-baliktad. Yan ang pa yun. Baka natutong na. Oh, ayan yung taga ano, oh, tingnan niyo ang ganda ng taga Ihaw. Hi, Rochelle. Bili tayo. Uy, hindi na ano. Apoy, kasi may ano, may gamot sa ilalim. Kaya nga yung kabuti, di, baliktad-baliktad. Yan ang pa yun. Baka natutong na. Oh, ayan yung taga ano, oh, tingnan niyo ang ganda ng taga Ihaw. Hi, Rochelle. Bili tayo. Uy, hindi na ano. Apoy, kasi may ano, may gamot sa ilalim.
ilalim. Kaya nga yung kabuti di baliktad-baliktad. Yan ang panin. Baka natutong na. Oh, ayan yung taga ano, oh, tingnan niyo ang ganda ng taga ihaw. Ay, Rochelle, Hello. bili tayo. Uy, hindi na ano yun. Wala bang apoy? Kasi may gamot sa ilalim. Kaya nga yung kabuti di baliktad-baliktad. Yan ang panin. Baka natutong na. Oh, ayan yung taga ano, oh, tingnan niyo ang ganda ng taga ihaw. Ay, Rochelle, Hello. bili tayo. Uy, hindi na ano yun. Wala bang apoy? Kasi may gamot sa ilalim. Kaya nga yung kabuti di baliktad-baliktad. Yan ang panin. Baka natutong na. Oh, ayan yung taga ano, oh, tingnan niyo ang ganda ng taga ihaw. Ay, Rochelle, Hello. bili tayo. Uy, hindi na ano yun. Wala bang apoy? Kasi may gamot sa ilalim. Kaya nga yung kabuti di baliktad-baliktad. Yan ang panin. Baka natutong na. Oh, ayan yung taga ano, oh, tingnan niyo ang ganda ng taga ihaw. Ay, Rochelle, Hello. bili tayo. Uy, hindi na ano yun. Wala bang apoy? Kasi may gamot sa ilalim. Kaya nga yung kabuti di baliktad-baliktad. Yan ang panin. Baka natutong na. Oh, ayan yung taga ano, oh, tingnan niyo ang ganda ng taga ihaw. Ay, Rochelle, Hello. bili tayo. Uy, hindi na ano yun. Wala bang apoy? Kasi may gamot sa ilalim. Kaya nga yung kabuti di baliktad-baliktad. Yan ang panin. Baka natutong na. Oh, ayan yung taga ano, oh, tingnan niyo ang ganda ng taga ihaw. Ay, Rochelle, Hello. bili tayo. Uy, hindi na ano yun. Wala bang apoy? Kasi may gamot sa ilalim. Kaya nga yung kabuti di baliktad-baliktad. Yan ang panin. Baka natutong na. Oh, ayan yung taga ano, oh, tingnan niyo ang ganda ng taga ihaw. Ay, Rochelle, Hello. bili tayo. Uy, hindi na ano yun. Wala bang apoy? Kasi may gamot sa ilalim. Kaya nga yung kabuti di baliktad-baliktad. Yan ang panin. Baka natutong na. Oh, ayan yung taga ano, oh, tingnan niyo ang ganda ng taga ihaw. Ay, Rochelle, Hello. bili tayo. Uy, hindi na ano yun. Wala bang apoy? Kasi may gamot sa ilalim. Kaya nga yung kabuti di baliktad-baliktad. Yan ang panin. Baka natutong na.
Oh, ayan yung taga ano, oh, tingnan niyo ang ganda ng taga ihaw. Hi, Rochelle. Bili tayo. Uy, hindi na ano yun. Apoy, kasi may ano, may gamot sa ilalim. Kaya nga yung kabuti di, baliktad-baliktad. Yan ang ba na yun? Baka natutong na. Oh, ayan yung taga ano, oh, tingnan niyo ang ganda ng taga ihaw. Hi, Rochelle. Bili tayo. Uy, hindi na ano yun. Apoy, kasi may ano, may gamot sa ilalim. Kaya nga yung kabuti di, baliktad-baliktad. Yan ang ba na yun? Baka natutong na. Oh, ayan yung taga ano, oh, tingnan niyo ang ganda ng taga ihaw. Hi, Rochelle. Bili tayo. Uy, hindi na ano yun. Apoy, kasi may ano, may gamot sa ilalim. Kaya nga yung kabuti di, baliktad-baliktad. Yan ang ba na yun? Baka natutong na. Oh, ayan yung taga ano, oh, tingnan niyo ang ganda ng taga ihaw. Hi, Rochelle. Bili tayo. Uy, hindi na ano yun. Apoy, kasi may ano, may gamot sa ilalim. Kaya nga yung kabuti di, baliktad-baliktad. Yan ang ba na yun? Baka natutong na. Oh, ayan yung taga ano, oh, tingnan niyo ang ganda ng taga ihaw. Hi, Rochelle. Bili tayo. Uy, hindi na ano yun. Apoy, kasi may ano, may gamot sa ilalim. Kaya nga yung kabuti di, baliktad-baliktad. Yan ang ba na yun? Baka natutong na. Oh, ayan yung taga ano, oh, tingnan niyo ang ganda ng taga ihaw. Hi, Rochelle. Bili tayo. Uy, hindi na ano yun. Apoy, kasi may ano, may gamot sa ilalim. Kaya nga yung kabuti di, baliktad-baliktad. Yan ang ba na yun? Baka natutong na. Oh, ayan yung taga ano, oh, tingnan niyo ang ganda ng taga ihaw. Hi, Rochelle. Bili tayo. Uy, hindi na ano yun. Apoy, kasi may ano, may gamot sa ilalim. Kaya nga yung kabuti di, baliktad-baliktad. Yan ang ba na yun? Baka natutong na. Oh, ayan yung taga ano, oh, tingnan niyo ang ganda ng taga ihaw. Hi, Rochelle. Bili tayo. Uy, hindi na ano yun. Apoy, kasi may ano, may gamot sa ilalim. Kaya nga yung kabuti di, baliktad-baliktad. Yan ang ba na yun? Baka natutong na. Oh, ayan yung taga ano, oh, tingnan niyo ang ganda ng taga ihaw. Hi, Rochelle. Bili tayo.
Hindi na ano yun. Wala pang apoy. Kasi may ano, may gamot sa ilalim. Kaya nga yung kabuti di baliktad-baliktad. Yan ang pansin. Baka natutong na. Oh, ayan yung taga ano, oh, tignan niyo ang ganda ng taga ihaw. Ay, Rochelle, bili tayo. Hindi na ano yun. Wala pang apoy. Kasi may ano, may gamot sa ilalim. Kaya nga yung kabuti di baliktad-baliktad. Yan ang pansin. Baka natutong na. Oh, ayan yung taga ano, oh, tignan niyo ang ganda ng taga ihaw. Ay, Rochelle, bili tayo. Hindi na ano yun. Wala pang apoy. Kasi may ano, may gamot sa ilalim. Kaya nga yung kabuti di baliktad-baliktad. Yan ang pansin. Baka natutong na. Oh, ayan yung taga ano, oh, tignan niyo ang ganda ng taga ihaw. Ay, Rochelle, bili tayo. Hindi na ano yun. Wala pang apoy. Kasi may ano, may gamot sa ilalim. Kaya nga yung kabuti di baliktad-baliktad. Yan ang pansin. Baka natutong na. Oh, ayan yung taga ano, oh, tignan niyo ang ganda ng taga ihaw. Ay, Rochelle, bili tayo. Hindi na ano yun. Wala pang apoy. Kasi may ano, may gamot sa ilalim. Kaya nga yung kabuti di baliktad-baliktad. Yan ang pansin. Baka natutong na. Oh, ayan yung taga ano, oh, tignan niyo ang ganda ng taga ihaw. Ay, Rochelle, bili tayo. Hindi na ano yun. Wala pang apoy. Kasi may ano, may gamot sa ilalim. Kaya nga yung kabuti di baliktad-baliktad. Yan ang pansin. Baka natutong na. Oh, ayan yung taga ano, oh, tignan niyo ang ganda ng taga ihaw. Ay, Rochelle, bili tayo. Hindi na ano yun. Wala pang apoy. Kasi may ano, may gamot sa ilalim. Kaya nga yung kabuti di baliktad-baliktad. Yan ang pansin. Baka natutong na. Oh, ayan yung taga ano, oh, tignan niyo ang ganda ng taga ihaw. Ay, Rochelle, bili tayo. Hindi na ano yun. Wala pang apoy. Kasi may ano, may gamot sa ilalim. Kaya nga yung kabuti di baliktad-baliktad. Yan ang pansin. Baka natutong na. Oh, ayan yung taga ano, oh, tignan niyo ang ganda ng taga ihaw. Ay, Rochelle, bili tayo. Hindi na ano yun. Wala pang apoy. Kasi may ano, may gamot sa ilalim. Kaya nga yung kabuti di baliktad-baliktad. Yan ang pansin. Baka natutong na. Oh,
ayan yung taga ano, oh, tingnan nyo ang ganda ng taga ihaw. Hi, Richelle. Hello, watermelon ba yan? Bili kayo. Uy, hindi na ano yun. Wala bang apoy? Kasi may ano, may kamot sa ilalim. Kaya nga yung kabuti di baliktad-baliktad. Kaya naman ba na yun? Baka natutong na. Oh, ayan yung taga ano, oh, tingnan nyo ang ganda ng taga ihaw. Hi, Richelle. Hello, watermelon ba yan? Bili kayo. Uy, hindi na ano yun. Wala bang apoy? Kasi may ano, may kamot sa ilalim. Kaya nga yung kabuti di baliktad-baliktad. Kaya naman ba na yun? Baka natutong na. Oh, ayan yung taga ano, oh, tingnan nyo ang ganda ng taga ihaw. Hi, Richelle. Hello, watermelon ba yan? Bili kayo. Uy, hindi na ano yun. Wala bang apoy? Kasi may ano, may kamot sa ilalim. Kaya nga yung kabuti di baliktad-baliktad. Kaya naman ba na yun? Baka natutong na. Oh, ayan yung taga ano, oh, tingnan nyo ang ganda ng taga ihaw. Hi, Richelle. Hello, watermelon ba yan? Bili kayo. Uy, hindi na ano yun. Wala bang apoy? Kasi may ano, may kamot sa ilalim. Kaya nga yung kabuti di baliktad-baliktad. Kaya naman ba na yun? Baka natutong na. Oh, ayan yung taga ano, oh, tingnan nyo ang ganda ng taga ihaw. Hi, Richelle. Hello, watermelon ba yan? Bili kayo. Uy, hindi na ano yun. Wala bang apoy? Kasi may ano, may kamot sa ilalim. Kaya nga yung kabuti di baliktad-baliktad. Kaya naman ba na yun? Baka natutong na. Oh, ayan yung taga ano, oh, tingnan nyo ang ganda ng taga ihaw. Hi, Richelle. Hello, watermelon ba yan? Bili kayo. Uy, hindi na ano yun. Wala bang apoy? Kasi may ano, may kamot sa ilalim. Kaya nga yung kabuti di baliktad-baliktad. Kaya naman ba na yun? Baka natutong na. Oh, ayan yung taga ano, oh, tingnan nyo ang ganda ng taga ihaw. Hi, Richelle. Hello, watermelon ba yan? Bili kayo. Uy, hindi na ano yun. Wala bang apoy? Kasi may ano, may kamot sa ilalim. Kaya nga yung kabuti di baliktad-baliktad. Kaya naman ba na yun? Baka natutong na. Oh, ayan yung taga ano, oh, tingnan nyo ang ganda ng taga ihaw. Hi, Richelle. Hello, watermelon ba yan? Bili kayo. Uy, hindi na ano yun. Wala bang apoy? Kasi may ano, may kamot sa ilalim. Kaya nga yung kabuti di baliktad-baliktad. Kaya naman ba na yun? Baka natutong na. Oh, ayan yung taga ano, oh, tingnan nyo ang ganda ng taga ihaw. Hi, Richelle. Hello, watermelon ba yan? Bili kayo.
ano yun. Wala bang apoy? Kasi may ano, may gamot sa ilalim. Kaya nga yung kabuti di, baliktad. Yan ang ba yun? Baka natutong na. Oh, ayan yung taga ano, oh, tingnan niyo ang ganda ng taga ihaw. Hi, Rochelle. Hello, watermelon kayo? Bili kayo. Hindi na ano yun. Wala bang apoy? Kasi may ano, may gamot sa ilalim. Kaya nga yung kabuti di, baliktad. Yan ang ba yun? Baka natutong na. Oh, ayan yung taga ano, oh, tingnan niyo ang ganda ng taga ihaw. Hi, Rochelle. Hello, watermelon kayo? Bili kayo. Hindi na ano yun. Wala bang apoy? Kasi may ano, may gamot sa ilalim. Kaya nga yung kabuti di, baliktad. Yan ang ba yun? Baka natutong na. Oh, ayan yung taga ano, oh, tingnan niyo ang ganda ng taga ihaw. Hi, Rochelle. Hello, watermelon kayo? Bili kayo. Hindi na ano yun. Wala bang apoy? Kasi may ano, may gamot sa ilalim. Kaya nga yung kabuti di, baliktad. Yan ang ba yun? Baka natutong na. Oh, ayan yung taga ano, oh, tingnan niyo ang ganda ng taga ihaw. Hi, Rochelle. Hello, watermelon kayo? Bili kayo. Hindi na ano yun. Wala bang apoy? Kasi may ano, may gamot sa ilalim. Kaya nga yung kabuti di, baliktad. Yan ang ba yun? Baka natutong na. Oh, ayan yung taga ano, oh, tingnan niyo ang ganda ng taga ihaw. Hi, Rochelle. Hello, watermelon kayo? Bili kayo. Hindi na ano yun. Wala bang apoy? Kasi may ano, may gamot sa ilalim. Kaya nga yung kabuti di, baliktad. Yan ang ba yun? Baka natutong na. Oh, ayan yung taga ano, oh, tingnan niyo ang ganda ng taga ihaw. Hi, Rochelle. Hello, watermelon kayo? Bili kayo. Hindi na ano yun. Wala bang apoy? Kasi may ano, may gamot sa ilalim. Kaya nga yung kabuti di, baliktad. Yan ang ba yun? Baka natutong na. Oh, ayan yung taga ano, oh, tingnan niyo ang ganda ng taga ihaw. Hi, Rochelle. Hello, watermelon kayo? Bili kayo. Hindi na ano yun. Wala bang apoy? Kasi may ano, may gamot sa ilalim. Kaya nga yung kabuti di, baliktad. Yan ang ba yun? Baka natutong na. Oh, ayan yung taga ano, oh, tingnan niyo ang ganda ng taga ihaw. Hi, Rochelle. Hello, watermelon kayo? Bili kayo. Hindi na ano yun. Wala bang apoy? Kasi may ano, may gamot sa ilalim. Kaya nga yung kabuti di, baliktad. Yan ang baka natutong na.
Oh, ayan yung taga ano, oh, tingnan niyo ang ganda ng taga ihaw. Hi, Rochelle. Hello, water dito tayo. Bili tayo. Uy, hindi na ano yun. Wala bang apoy? Kasi may ano, may gamot sa ilalim. Kaya nga yung kabuti di baliktad-baliktad. Yan ang ba yun? Baka natutong na. Oh, ayan yung taga ano, oh, tingnan niyo ang ganda ng taga ihaw. Hi, Rochelle. Hello, water dito tayo. Bili tayo. Uy, hindi na ano yun. Wala bang apoy? Kasi may ano, may gamot sa ilalim. Kaya nga yung kabuti di baliktad-baliktad. Yan ang ba yun? Baka natutong na. Oh, ayan yung taga ano, oh, tingnan niyo ang ganda ng taga ihaw. Hi, Rochelle. Hello, water dito tayo. Bili tayo. Uy, hindi na ano yun. Wala bang apoy? Kasi may ano, may gamot sa ilalim. Kaya nga yung kabuti di baliktad-baliktad. Yan ang ba yun? Baka natutong na. Oh, ayan yung taga ano, oh, tingnan niyo ang ganda ng taga ihaw. Hi, Rochelle. Hello, water dito tayo. Bili tayo. Uy, hindi na ano yun. Wala bang apoy? Kasi may ano, may gamot sa ilalim. Kaya nga yung kabuti di baliktad-baliktad. Yan ang ba yun? Baka natutong na. Oh, ayan yung taga ano, oh, tingnan niyo ang ganda ng taga ihaw. Hi, Rochelle. Hello, water dito tayo. Bili tayo. Uy, hindi na ano yun. Wala bang apoy? Kasi may ano, may gamot sa ilalim. Kaya nga yung kabuti di baliktad-baliktad. Yan ang ba yun? Baka natutong na. Oh, ayan yung taga ano, oh, tingnan niyo ang ganda ng taga ihaw. Hi, Rochelle. Hello, water dito tayo. Bili tayo. Uy, hindi na ano yun. Wala bang apoy? Kasi may ano, may gamot sa ilalim. Kaya nga yung kabuti di baliktad-baliktad. Yan ang ba yun? Baka natutong na. Oh, ayan yung taga ano, oh, tingnan niyo ang ganda ng taga ihaw. Hi, Rochelle. Hello, water dito tayo. Bili tayo. Uy, hindi na ano yun. Wala bang apoy? Kasi may ano, may gamot sa ilalim. Kaya nga yung kabuti di baliktad-baliktad. Yan ang ba yun? Baka natutong na. Oh, ayan yung taga ano, oh, tingnan niyo ang ganda ng taga ihaw. Hi, Rochelle. Hello, water dito tayo. Bili tayo. Uy, hindi na ano yun. Wala bang apoy? Kasi may ano, may gamot sa ilalim. Kaya nga yung kabuti di baliktad-baliktad. Yan ang ba yun? Baka natutong na. Oh, ayan yung taga ano, oh, tingnan niyo ang ganda ng taga ihaw. Hi, Rochelle. Hello, water dito tayo. Bili tayo. Uy, hindi na ano yun.
Wala pang apoy. Kasi may ano, may kamot sa ilalim. Kaya nga yung kabuti di baliktad-baliktad. Yan ang panin. Baka natutong na. Oh, ayan yung taga ano, oh, tingnan niyo ang ganda ng taga ihaw. Hi, Rochelle. Hello. Bili tayo. Uy, di na ano yun. Wala pang apoy. Kasi may ano, may kamot sa ilalim. Kaya nga yung kabuti di baliktad-baliktad. Yan ang panin. Baka natutong na. Oh, ayan yung taga ano, oh, tingnan niyo ang ganda ng taga ihaw. Hi, Rochelle. Bili tayo. Uy, di na ano yun. Wala pang apoy. Kasi may ano, may kamot sa ilalim. Kaya nga yung kabuti di baliktad-baliktad. Yan ang panin. Baka natutong na. Oh, ayan yung taga ano, oh, tingnan niyo ang ganda ng taga ihaw. Hi, Rochelle. Hello. Bili tayo. Uy, di na ano yun. Wala pang apoy. Kasi may ano, may kamot sa ilalim. Kaya nga yung kabuti di baliktad-baliktad. Yan ang panin. Baka natutong na. Oh, ayan yung taga ano, oh, tingnan niyo ang ganda ng taga ihaw. Hi, Rochelle. Hello. Bili tayo. Uy, di na ano yun. Wala pang apoy. Kasi may ano, may kamot sa ilalim. Kaya nga yung kabuti di baliktad-baliktad. Yan ang panin. Baka natutong na. Oh, ayan yung taga ano, oh, tingnan niyo ang ganda ng taga ihaw. Hi, Rochelle. Hello. Bili tayo. Uy, di na ano yun. Wala pang apoy. Kasi may ano, may kamot sa ilalim. Kaya nga yung kabuti di baliktad-baliktad. Yan ang panin. Baka natutong na. Oh, ayan yung taga ano, oh, tingnan niyo ang ganda ng taga ihaw. Hi, Rochelle. Hello. Bili tayo. Uy, di na ano yun. Wala pang apoy. Kasi may ano, may kamot sa ilalim. Kaya nga yung kabuti di baliktad-baliktad. Yan ang panin. Baka natutong na. Oh, ayan yung taga ano, oh, tingnan niyo ang ganda ng taga ihaw. Hi, Rochelle. Hello. Bili tayo. Uy, di na ano yun. Wala pang apoy. Kasi may ano, may kamot sa ilalim. Kaya nga yung kabuti di baliktad-baliktad. Yan ang panin. Baka natutong na. Oh, ayan yung taga ano, oh, tingnan niyo ang ganda ng taga ihaw. Hi, Rochelle. Hello. Bili tayo. Uy, di na ano yun. Wala pang apoy. Kasi may ano, may kamot sa ilalim. Kaya nga yung kabuti di baliktad-baliktad. Yan ang panin. Baka natutong na.
ayan yung taga ano, oh, tingnan nyo ang ganda ng taga ihaw. Hi, Rochelle. Hello, water dito tayo. Bili tayo. Uy, hindi na ano yun. Wala bang apoy? Kasi may ano, may kamot sa ilalim. Kaya nga yung kabuti di baliktad-baliktad. Yan ang banin. Baka natutong na. Oh, ayan yung taga ano, oh, tingnan nyo ang ganda ng taga ihaw. Hi, Rochelle. Hello, water dito tayo. Bili tayo. Uy, hindi na ano yun. Wala bang apoy? Kasi may ano, may kamot sa ilalim. Kaya nga yung kabuti di baliktad-baliktad. Yan ang banin. Baka natutong na. Oh, ayan yung taga ano, oh, tingnan nyo ang ganda ng taga ihaw. Hi, Rochelle. Hello, water dito tayo. Bili tayo. Uy, hindi na ano yun. Wala bang apoy? Kasi may ano, may kamot sa ilalim. Kaya nga yung kabuti di baliktad-baliktad. Yan ang banin. Baka natutong na. Oh, ayan yung taga ano, oh, tingnan nyo ang ganda ng taga ihaw. Hi, Rochelle. Hello, water dito tayo. Bili tayo. Uy, hindi na ano yun. Wala bang apoy? Kasi may ano, may kamot sa ilalim. Kaya nga yung kabuti di baliktad-baliktad. Yan ang banin. Baka natutong na. Oh, ayan yung taga ano, oh, tingnan nyo ang ganda ng Hi, Rochelle. Hello, water dito tayo. Bili tayo. Uy, hindi na ano. Wala bang apoy? Kasi may ano, may kamot sa ilalim. Oh, ayan yung taga ano, oh, tingnan nyo ang ganda ng taga ihaw. Hi, Rochelle. Hello, water dito tayo. Bili tayo. Uy, hindi na ano yun. Wala bang apoy? Kasi may ano, kamot sa ilalim. Kaya nga yung kabuti di baliktad-baliktad. Yan ang banin. Baka natutong na. Oh, ayan yung taga ano, oh, tingnan nyo ang ganda ng taga ihaw. Hi, Rochelle. Hello, water dito tayo. Bili tayo. Hindi na ano yun. Wala bang apoy? Kasi may ano, may kamot sa ilalim. Kaya nga yung kabuti di baliktad-baliktad. Yan ang banin. Baka natutong na. Oh, ayan yung taga ano, oh, tingnan nyo ang ganda ng taga ihaw. Hi, Rochelle. Hello, water dito tayo. Bili tayo. Uy, hindi na ano yun. Wala bang apoy? Kasi may ano, may kamot sa ilalim. Kaya nga yung kabuti di baliktad-baliktad. Yan ang banin. Baka natutong na. Oh, ayan yung taga ano, oh, tingnan nyo ang ganda ng taga ihaw. Hi, Rochelle. Hello, water dito tayo. Bili tayo. Uy, hindi na ano yun. Wala bang apoy? Kasi may ano, may kamot sa ilalim. Kaya nga yung kabuti di baliktad-baliktad. Yan ang banin. Baka natutong na.
Oh, ayan yung taga ano, oh, tingnan niyo ang ganda ng taga ihaw. Hi, Richelle. Hello, water baby kayo? Bili kayo. Uy, hindi na ano yun. Wala pang apoy. Kasi may ano, may kamot sa ilalim. Kaya nga yung kabuti di baliktad-baliktad. Kaya naman ba na yun? Baka natutong na. Oh, ayan yung taga ano, oh, tingnan niyo ang ganda ng taga ihaw. Hi, Richelle. Hello, water baby kayo? Bili kayo. Uy, hindi na ano yun. Wala pang apoy. Kasi may ano, may kamot sa ilalim. Kaya nga yung kabuti di baliktad-baliktad. Kaya naman ba na yun? Baka natutong na. Oh, ayan yung taga ano, oh, tingnan niyo ang ganda ng taga ihaw. Hi, Richelle. Hello, water baby kayo? Bili kayo. Uy, hindi na ano yun. Wala pang apoy. Kasi may ano, may kamot sa ilalim. Kaya nga yung kabuti di baliktad-baliktad. Kaya naman ba na yun? Baka natutong na. Oh, ayan yung taga ano, oh, tingnan niyo ang ganda ng taga ihaw. Hi, Richelle. Hello, water baby kayo? Bili kayo. Uy, hindi na ano yun. Wala pang apoy. Kasi may ano, may kamot sa ilalim. Kaya nga yung kabuti di baliktad-baliktad. Kaya naman ba na yun? Baka natutong na. Oh, ayan yung taga ano, oh, tingnan niyo ang ganda ng taga ihaw. Hi, Richelle. Hello, water baby kayo? Bili kayo. Uy, hindi na ano yun. Wala pang apoy. Kasi may ano, may kamot sa ilalim. Kaya nga yung kabuti di baliktad-baliktad. Kaya naman ba na yun? Baka natutong na. Oh, ayan yung taga ano, oh, tingnan niyo ang ganda ng taga ihaw. Hi, Richelle. Hello, water baby kayo? Bili kayo. Uy, hindi na ano yun. Wala pang apoy. Kasi may ano, may kamot sa ilalim. Kaya nga yung kabuti di baliktad-baliktad. Kaya naman ba na yun? Baka natutong na. Oh, ayan yung taga ano, oh, tingnan niyo ang ganda ng taga ihaw. Hi, Richelle. Hello, water baby kayo? Bili kayo. Uy, hindi na ano yun. Wala pang apoy. Kasi may ano, may kamot sa ilalim. Kaya nga yung kabuti di baliktad-baliktad. Kaya naman ba na yun? Baka natutong na. Oh, ayan yung taga ano, oh, tingnan niyo ang ganda ng taga ihaw. Hi, Richelle. Hello, water baby kayo? Bili kayo. Uy, hindi na ano yun. Wala pang apoy. Kasi may ano, may kamot sa ilalim. Kaya nga yung kabuti di baliktad-baliktad. Kaya naman ba na yun? Baka natutong na. Oh, ayan yung taga ano, oh, tingnan niyo ang ganda ng taga ihaw. Hi, Richelle. Hello, water baby kayo? Bili kayo. Uy, hindi na ano yun.
Kaya nga yung kabuti di baliktad-baliktad. Yan ang panin. Baka natutong na. Oh, ayan yung taga ano, oh, tingnan niyo ang ganda ng taga ihaw. Hi, Rochelle. Bili tayo. Uy, di na ano yun. Wala pang apoy. Kasi may ano, may gamot sa ilalim. Kaya nga yung kabuti di baliktad-baliktad. Yan ang panin. Baka natutong na. Oh, ayan yung taga ano, oh, tingnan niyo ang ganda ng taga ihaw. Hi, Rochelle. Bili tayo. Uy, di na ano yun. Wala pang apoy. Kasi may ano, may gamot sa ilalim. Kaya nga yung kabuti di baliktad-baliktad. Yan ang panin. Baka natutong na. Oh, ayan yung taga ano, oh, tingnan niyo ang ganda ng taga ihaw. Hi, Rochelle. Bili tayo. Uy, di na ano yun. Wala pang apoy. Kasi may ano, may gamot sa ilalim. Kaya nga yung kabuti di baliktad-baliktad. Yan ang panin. Baka natutong na. Oh, ayan yung taga ano, tingnan niyo ang ganda ng taga ihaw. Hi, Rochelle. Bili tayo. Uy, di na ano yun. Wala pang apoy. Kasi may ano, may gamot sa ilalim. Kaya nga yung kabuti di baliktad-baliktad. Yan ang panin. Baka natutong na. Oh, ayan yung taga ano, oh, tingnan niyo ang ganda ng taga ihaw. Hi, Rochelle. Bili tayo. Uy, di na ano yun. Wala pang apoy. Kasi may ano, may gamot sa ilalim. Kaya nga yung kabuti di baliktad-baliktad. Yan ang panin. Baka natutong na. Oh, ayan yung taga ano, oh, tingnan niyo ang ganda ng taga ihaw. Hi, Rochelle. Bili tayo. Uy, di na ano yun. Wala pang apoy. Kasi may ano, may gamot sa ilalim. Kaya nga yung kabuti di baliktad-baliktad. Yan ang panin. Baka natutong na. Oh, ayan yung taga ano, oh, tingnan niyo ang ganda ng taga ihaw. Hi, Rochelle. Bili tayo. Uy, di na ano yun. Wala pang apoy. Kasi may ano, may gamot sa ilalim. Kaya nga yung kabuti di baliktad-baliktad. Yan ang panin. Baka natutong na. Oh, ayan yung taga ano, oh, tingnan niyo ang ganda ng taga ihaw. Hi, Rochelle. Bili tayo. Uy, di na ano yun. Wala pang apoy. Kasi may ano, may gamot sa ilalim. Kaya nga yung kabuti di baliktad-baliktad. Yan ang panin. Baka natutong na. Oh, ayan yung taga
taga ano, oh, tingnan nyo ang ganda ng taga ihaw. Hi, Rachel. Bili kayo. Uy, hindi na ano yun. Apoy, kasi may ano, may kamot sa ilalim. Kaya nga yung kabuti di baliktad-baliktad. Yan ang ba yun? Baka natutong na. Oh, ayan yung taga ano, oh, tingnan nyo ang ganda ng taga ihaw. Hi, Rachel. Hello, water dito yan? Bili kayo. Uy, hindi na ano yun. Wala bang apoy? Kasi may ano, may kamot sa ilalim. Kaya nga yung kabuti di baliktad-baliktad. Yan ang ba yun? Baka natutong na. Oh, ayan yung taga ano, oh, tingnan nyo ang ganda ng taga ihaw. Hi, Rachel. Hello, water dito yan? Bili kayo. Uy, hindi na ano yun. Wala bang apoy? Kasi may ano, may kamot sa ilalim. Kaya nga yung kabuti di baliktad-baliktad. Yan ang ba yun? Baka natutong na. Oh, ayan yung taga ano, oh, tingnan nyo ang ganda ng taga ihaw. Hi, Rachel. Hello, water dito yan? Bili kayo. Uy, hindi na ano yun. Wala bang apoy? Kasi may ano, may kamot sa ilalim. Kaya nga yung kabuti di baliktad-baliktad. Yan ang ba yun? Baka natutong na. Oh, ayan yung taga ano, oh, tingnan nyo ang ganda ng taga ihaw. Hi, Rachel. Hello, water dito yan? Bili kayo. Uy, hindi na ano yun. Wala bang apoy? Kasi may ano, may kamot sa ilalim. Kaya nga yung kabuti di baliktad-baliktad. Yan ang ba yun? Baka natutong na. Oh, ayan yung taga ano, oh, tingnan nyo ang ganda ng taga ihaw. Hi, Rachel. Hello, water dito yan? Bili kayo. Uy, hindi na ano yun. Wala bang apoy? Kasi may ano, may kamot sa ilalim. Kaya nga yung kabuti di baliktad-baliktad. Yan ang ba yun? Baka natutong na. Oh, ayan yung taga ano, oh, tingnan nyo ang ganda ng taga ihaw. Hi, Rachel. Hello, water dito yan? Bili kayo. Uy, hindi na ano yun. Wala bang apoy? Kasi may ano, may kamot sa ilalim. Kaya nga yung kabuti di baliktad-baliktad. Yan ang ba yun? Baka natutong na. Oh, ayan yung taga ano, oh, tingnan nyo ang ganda ng taga ihaw. Hi, Rachel. Hello, water dito yan? Bili kayo. Uy, hindi na ano yun. Wala bang apoy? Kasi may ano, may kamot sa ilalim. Kaya nga yung kabuti di baliktad-baliktad. Yan ang ba yun? Baka natutong na. Oh, ayan yung taga ano, oh, tingnan nyo ang ganda ng taga ihaw. Hi, Rachel. Hello, water dito yan? Bili kayo. Uy, hindi na
ano yun. Wala bang apoy? Kasi may ano, may gamot sa ilalim. Kaya nga yung kabuti di, baliktad-baliktad. Yan ang panin. Baka natutong na. Oh, ayan yung taga ano, oh, tingnan niyo ang ganda ng taga ihaw. Hi, Rochelle. Hello, water bill. Ayan. Bili tayo. Wait, di na ano yun. Wala bang apoy? Kasi may ano, may gamot sa ilalim. Kaya nga yung kabuti di, baliktad-baliktad. Yan ang panin. Baka natutong na. Oh, ayan yung taga ano, oh, tingnan niyo ang ganda ng taga ihaw. Hi, Rochelle. Hello, water bill. Ayan. Bili tayo. Wait, di na ano yun. Wala bang apoy? Kasi may ano, may gamot sa ilalim. Kaya nga yung kabuti di, baliktad-baliktad. Yan ang panin. Baka natutong na. Oh, ayan yung taga ano, oh, tingnan niyo ang ganda ng taga ihaw. Hi, Rochelle. Hello, water bill. Ayan. Bili tayo. Wait, di na ano yun. Wala bang apoy? Kasi may ano, may gamot sa ilalim. Kaya nga yung kabuti di, baliktad-baliktad. Yan ang panin. Baka natutong na. Oh, ayan yung taga ano, oh, tingnan niyo ang ganda ng taga ihaw. Hi, Rochelle. Hello, water bill. Ayan. Bili tayo. Wait, di na ano yun. Wala bang apoy? Kasi may ano, may gamot sa ilalim. Kaya nga yung kabuti di, baliktad-baliktad. Yan ang panin. Baka natutong na. Oh, ayan yung taga ano, oh, tingnan niyo ang ganda ng taga ihaw. Hi, Rochelle. Hello, water bill. Ayan. Bili tayo. Wait, di na ano yun. Wala bang apoy? Kasi may ano, may gamot sa ilalim. Kaya nga yung kabuti di, baliktad-baliktad. Yan ang panin. Baka natutong na. Oh, ayan yung taga ano, oh, tingnan niyo ang ganda ng taga ihaw. Hi, Rochelle. Hello, water bill. Ayan. Bili tayo. Wait, di na ano yun. Wala bang apoy? Kasi may ano, may gamot sa ilalim. Kaya nga yung kabuti di, baliktad-baliktad. Yan ang panin. Baka natutong na. Oh, ayan yung taga ano, oh, tingnan niyo ang ganda ng taga ihaw. Hi, Rochelle. Hello, water bill. Ayan. Bili tayo. Wait, di na ano yun. Wala bang apoy? Kasi may ano, may gamot sa ilalim. Kaya nga yung kabuti di, baliktad-baliktad. Yan ang panin. Baka natutong na. Oh, ayan yung taga ano, oh, tingnan niyo ang ganda ng taga ihaw. Hi, Rochelle. Hello, water bill. Ayan. Bili tayo. Wait, di na ano yun. Wala bang apoy? Kasi may ano, may gamot sa ilalim. Kaya nga yung kabuti di, baliktad-baliktad. Yan ang panin. Baka natutong na.
Oh, ayan yung taga ano, oh, tingnan niyo ang ganda ng taga ihaw. Hi, Richelle. Bili kayo. Uy, hindi na ano yun. Wala bang apoy? Kasi may ano, may kamot sa ilalim. Kaya nga yung kabuti di, baliktad. Yan ang panin. Baka natutong na. Oh, ayan yung taga ano, oh, tingnan niyo ang ganda ng taga ihaw. Hi, Richelle. Bili kayo. Uy, hindi na ano yun. Wala bang apoy? Kasi may ano, may kamot sa ilalim. Kaya nga yung kabuti di, baliktad. Yan ang panin. Baka natutong na. Oh, ayan yung taga ano, oh, tingnan niyo ang ganda ng taga ihaw. Hi, Richelle. Bili kayo. Uy, hindi na ano yun. Wala bang apoy? Kasi may ano, may kamot sa ilalim. Kaya nga yung kabuti di, baliktad. Yan ang panin. Baka natutong na. Oh, ayan yung taga ano, oh, tingnan niyo ang ganda ng taga ihaw. Hi, Richelle. Bili kayo. Uy, hindi na ano yun. Wala bang apoy? Kasi may ano, may kamot sa ilalim. Kaya nga yung kabuti di, baliktad. Yan ang panin. Baka natutong na. Oh, ayan yung taga ano, oh, tingnan niyo ang ganda ng taga ihaw. Hi, Richelle. Bili kayo. Uy, hindi na ano yun. Wala bang apoy? Kasi may ano, may kamot sa ilalim. Kaya nga yung kabuti di, baliktad. Yan ang panin. Baka natutong na. Oh, ayan yung taga ano, oh, tingnan niyo ang ganda ng taga ihaw. Hi, Richelle. Bili kayo. Uy, hindi na ano yun. Wala bang apoy? Kasi may ano, may kamot sa ilalim. Kaya nga yung kabuti di, baliktad. Yan ang panin. Baka natutong na. Oh, ayan yung taga ano, oh, tingnan niyo ang ganda ng taga ihaw. Hi, Richelle. Bili kayo. Uy, hindi na ano yun. Wala bang apoy? Kasi may ano, may kamot sa ilalim. Kaya nga yung kabuti di, baliktad. Yan ang panin. Baka natutong na. Oh, ayan yung taga ano, oh, tingnan niyo ang ganda ng taga ihaw. Hi, Richelle. Bili kayo. Uy, hindi na ano yun. Wala bang apoy? Kasi may ano, may kamot sa ilalim. Kaya nga yung kabuti di, baliktad. Yan ang panin. Baka natutong na. Oh, ayan yung taga ano, oh, tingnan niyo ang ganda ng taga ihaw. Hi, Richelle. Bili kayo. Uy,
Hindi na ano yun. Wala pang apoy. Kasi may ano, may gamot sa ilalim. Kaya nga yung kabuti di baliktad-baliktad. Eh, ano ba na yun? Baka natutong na. Oh, ayan yung taga ano, oh, tingnan niyo ang ganda ng taga ihaw. Hi, Richelle. Hello, water baby tayo. Bili kayo. Hindi na ano yun. Wala pang apoy. Kasi may ano, may gamot sa ilalim. Kaya nga yung kabuti di baliktad-baliktad. Eh, ano ba na yun? Baka natutong na. Oh, ayan yung taga ano, oh, tingnan niyo ang ganda ng taga ihaw. Hi, Richelle. Hello, water baby tayo. Bili kayo. Hindi na ano yun. Wala pang apoy. Kasi may ano, may gamot sa ilalim. Kaya nga yung kabuti di baliktad-baliktad. Eh, ano ba na yun? Baka natutong na. Oh, ayan yung taga ano, oh, tingnan niyo ang ganda ng taga ihaw. Hi, Richelle. Hello, water baby tayo. Bili kayo. Hindi na ano yun. Wala pang apoy. Kasi may ano, may gamot sa ilalim. Kaya nga yung kabuti di baliktad-baliktad. Eh, ano ba na yun? Baka natutong na. Oh, ayan yung taga ano, oh, tingnan niyo ang ganda ng taga ihaw. Hi, Richelle. Hello, water baby tayo. Bili kayo. Hindi na ano yun. Wala pang apoy. Kasi may ano, may gamot sa ilalim. Kaya nga yung kabuti di baliktad-baliktad. Eh, ano ba na yun? Baka natutong na. Oh, ayan yung taga ano, oh, tingnan niyo ang ganda ng taga ihaw. Hi, Richelle. Hello, water baby tayo. Bili kayo. Hindi na ano yun. Wala pang apoy. Kasi may ano, may gamot sa ilalim. Kaya nga yung kabuti di baliktad-baliktad. Eh, ano ba na yun? Baka natutong na. Oh, ayan yung taga ano, oh, tingnan niyo ang ganda ng taga ihaw. Hi, Richelle. Hello, water baby tayo. Bili kayo. Hindi na ano yun. Wala pang apoy. Kasi may ano, may gamot sa ilalim. Kaya nga yung kabuti di baliktad-baliktad. Eh, ano ba na yun? Baka natutong na. Oh, ayan yung taga ano, oh, tingnan niyo ang ganda ng taga ihaw. Hi, Richelle. Hello, water baby tayo. Bili kayo. Hindi na ano yun. Wala pang apoy. Kasi may ano, may gamot sa ilalim. Kaya nga yung kabuti di baliktad-baliktad. Eh, ano ba na yun? Baka natutong na. Oh, ayan yung taga ano, oh, tingnan niyo ang ganda ng taga ihaw. Hi, Richelle. Hello, water baby tayo. Bili kayo. Hindi na ano yun. Wala pang apoy. Kasi may ano, may gamot sa ilalim. Kaya nga yung kabuti di baliktad-baliktad. Eh, ano ba na yun? Baka natutong na.
Oh, ayan yung taga ano, oh, tingnan niyo ang ganda ng taga ihaw. Hi, Rochelle. Hello, water lily tayo? Bili kayo. Uy, hindi na ano yun. Wala bang apoy? Kasi may ano, may gamot sa ilalim. Kaya nga yung kabuti di baliktad-baliktad. Yan ang ba na yun? Baka natutong na. Oh, ayan yung taga ano, oh, tingnan niyo ang ganda ng taga ihaw. Hi, Rochelle. Hello, water lily tayo? Bili kayo. Uy, hindi na ano yun. Wala bang apoy? Kasi may ano, may gamot sa ilalim. Kaya nga yung kabuti di baliktad-baliktad. Yan ang ba na yun? Baka natutong na. Oh, ayan yung taga ano, oh, tingnan niyo ang ganda ng taga ihaw. Hi, Rochelle. Hello, water lily tayo? Bili kayo. Uy, hindi na ano yun. Wala bang apoy? Kasi may ano, may gamot sa ilalim. Kaya nga yung kabuti di baliktad-baliktad. Yan ang ba na yun? Baka natutong na. Oh, ayan yung taga ano, oh, tingnan niyo ang ganda ng taga ihaw. Hi, Rochelle. Hello, water lily tayo? Bili kayo. Uy, hindi na ano yun. Wala bang apoy? Kasi may ano, may gamot sa ilalim. Kaya nga yung kabuti di baliktad-baliktad. Yan ang ba na yun? Baka natutong na. Oh, ayan yung taga ano, oh, tingnan niyo ang ganda ng taga ihaw. Hi, Rochelle. Hello, water lily tayo? Bili kayo. Uy, hindi na ano yun. Wala bang apoy? Kasi may ano, may gamot sa ilalim. Kaya nga yung kabuti di baliktad-baliktad. Yan ang ba na yun? Baka natutong na. Oh, ayan yung taga ano, oh, tingnan niyo ang ganda ng taga ihaw. Hi, Rochelle. Hello, water lily tayo? Bili kayo. Uy, hindi na ano yun. Wala bang apoy? Kasi may ano, may gamot sa ilalim. Kaya nga yung kabuti di baliktad-baliktad. Yan ang ba na yun? Baka natutong na. Oh, ayan yung taga ano, oh, tingnan niyo ang ganda ng taga ihaw. Hi, Rochelle. Hello, water lily tayo? Bili kayo. Uy, hindi na ano yun. Wala bang apoy? Kasi may ano, may gamot sa ilalim. Kaya nga yung kabuti di baliktad-baliktad. Yan ang ba na yun? Baka natutong na. Oh, ayan yung taga ano, oh, tingnan niyo ang ganda ng taga ihaw. Hi, Rochelle. Hello, water lily tayo? Bili kayo. Uy, hindi na ano yun. Wala bang apoy? Kasi may ano, may gamot sa ilalim. Kaya nga yung kabuti di baliktad-baliktad. Yan ang ba na yun? Baka natutong na. Oh, ayan yung taga ano, oh, tingnan niyo ang ganda ng taga ihaw. Hi, Rochelle. Hello, water lily tayo? Bili kayo. Uy,
Uy, di na ano yun. Wala bang apoy? Kasi may ano, may gamot sa ilalim. Kaya nga yung kabuti di, baliktad-baliktad. Yan ang ba yun? Baka natutong na. Oh, ayan yung taga ano, oh, tignan nyo ang ganda ng taga ihaw. Ay, Rochelle, Hello, water dito tayo? bili tayo. Uy, di na ano yun. Wala bang apoy? Kasi may ano, may gamot sa ilalim. Kaya nga yung kabuti di, baliktad-baliktad. Yan ang ba yun? Baka natutong na. Oh, ayan yung taga ano, oh, tignan nyo ang ganda ng taga ihaw. Ay, Rochelle, Hello, water dito tayo? bili tayo. Uy, di na ano yun. Wala bang apoy? Kasi may ano, may gamot sa ilalim. Kaya nga yung kabuti di, baliktad-baliktad. Yan ang ba yun? Baka natutong na. Oh, ayan yung taga ano, oh, tignan nyo ang ganda ng taga ihaw. Ay, Rochelle, Hello, water dito tayo? bili tayo. Uy, di na ano yun. Wala bang apoy? Kasi may ano, may gamot sa ilalim. Kaya nga yung kabuti di, baliktad-baliktad. Yan ang ba yun? Baka natutong na. Oh, ayan yung taga ano, oh, tignan nyo ang ganda ng taga ihaw. Ay, Rochelle, Hello, water dito tayo? bili tayo. Uy, di na ano yun. Wala bang apoy? Kasi may ano, may gamot sa ilalim. Kaya nga yung kabuti di, baliktad-baliktad. Yan ang ba yun? Baka natutong na. Oh, ayan yung taga ano, oh, tignan nyo ang ganda ng taga ihaw. Ay, Rochelle, Hello, water dito tayo? bili tayo. Uy, di na ano yun. Wala bang apoy? Kasi may ano, may gamot sa ilalim. Kaya nga yung kabuti di, baliktad-baliktad. Yan ang ba yun? Baka natutong na. Oh, ayan yung taga ano, oh, tignan nyo ang ganda ng taga ihaw. Ay, Rochelle, Hello, water dito tayo? bili tayo. Uy, di na ano yun. Wala bang apoy? Kasi may ano, may gamot sa ilalim. Kaya nga yung kabuti di, baliktad-baliktad. Yan ang ba yun? Baka natutong na. Oh, ayan yung taga ano, oh, tignan nyo ang ganda ng taga ihaw. Ay, Rochelle, Hello, water dito tayo? bili tayo. Uy, di na ano yun. Wala bang apoy? Kasi may ano, may gamot sa ilalim. Kaya nga yung kabuti di, baliktad-baliktad. Yan ang ba yun? Baka natutong na. Oh, ayan yung taga ano, oh, tignan nyo ang ganda ng taga ihaw. Ay, Rochelle, Hello, water dito tayo? bili tayo. Uy, di na ano yun. Wala bang apoy? Kasi may ano, may gamot sa ilalim. Kaya nga yung kabuti di, baliktad-baliktad. Yan ang ba yun? Baka natutong na.
Oh, ayan yung taga ano, oh, tingnan niyo ang ganda ng taga ihaw. Hi, Richelle. Hello. Watermelon ba yan? Bili kayo. Uy, hindi na ano yun. Wala bang apoy? Kasi may ano, may gamot sa ilalim. Kaya nga yung kabuti di baliktad. Yan ang ba yun? Baka natutong na. Oh, ayan yung taga ano, oh, tingnan niyo ang ganda ng taga ihaw. Hi, Richelle. Hello. Watermelon ba yan? Bili kayo. Uy, hindi na ano yun. Wala bang apoy? Kasi may ano, may gamot sa ilalim. Kaya nga yung kabuti di baliktad. Yan ang ba yun? Baka natutong na. Oh, ayan yung taga ano, oh, tingnan niyo ang ganda ng taga ihaw. Hi, Richelle. Hello. Watermelon ba yan? Bili kayo. Uy, hindi na ano yun. Wala bang apoy? Kasi may ano, may gamot sa ilalim. Kaya nga yung kabuti di baliktad. Yan ang ba yun? Baka natutong na. Oh, ayan yung taga ano, oh, tingnan niyo ang ganda ng taga ihaw. Hi, Richelle. Hello. Watermelon ba yan? Bili kayo. Uy, hindi na ano yun. Wala bang apoy? Kasi may ano, may gamot sa ilalim. Kaya nga yung kabuti di baliktad. Yan ang ba yun? Baka natutong na. Oh, ayan yung taga ano, oh, tingnan niyo ang ganda ng taga ihaw. Hi, Richelle. Hello. Watermelon ba yan? Bili kayo. Uy, hindi na ano yun. Wala bang apoy? Kasi may ano, may gamot sa ilalim. Kaya nga yung kabuti di baliktad. Yan ang ba yun? Baka natutong na. Oh, ayan yung taga ano, oh, tingnan niyo ang ganda ng taga ihaw. Hi, Richelle. Hello. Watermelon ba yan? Bili kayo. Uy, hindi na ano yun. Wala bang apoy? Kasi may ano, may gamot sa ilalim. Kaya nga yung kabuti di baliktad. Yan ang ba yun? Baka natutong na. Oh, ayan yung taga ano, oh, tingnan niyo ang ganda ng taga ihaw. Hi, Richelle. Hello. Watermelon ba yan? Bili kayo. Uy, hindi na ano yun. Wala bang apoy? Kasi may ano, may gamot sa ilalim. Kaya nga yung kabuti di baliktad. Yan ang ba yun? Baka natutong na. Oh, ayan yung taga ano, oh, tingnan niyo ang ganda ng taga ihaw. Hi, Richelle. Hello. Watermelon ba yan? Bili kayo. Uy, hindi na ano yun. Wala bang apoy? Kasi may ano, may gamot sa ilalim. Kaya nga yung kabuti di baliktad. Yan ang ba yun? Baka natutong na. Oh, ayan yung taga ano, oh, tingnan niyo ang ganda ng taga ihaw. Hi, Richelle. Hello. Watermelon ba yan? Bili kayo.
Uy, hindi na ano yun. Wala pang apoy. Kasi may ano, may kamot sa ilalim. Kaya nga yung kabuti di baliktad-baliktad. Eh, ano mo ba na yun? Baka natutong na. Oh, ayan yung taga ano, oh, tingnan niyo ang ganda ng taga ihaw. Hi, Rochelle. Hello. Bili tayo. Uy, hindi na ano yun. Wala pang apoy. Kasi may ano, may kamot sa ilalim. Kaya nga yung kabuti di baliktad-baliktad. Eh, ano mo ba na yun? Baka natutong na. Oh, ayan yung taga ano, oh, tingnan niyo ang ganda ng taga ihaw. Hi, Rochelle. Hello. Bili tayo. Uy, hindi na ano yun. Wala pang apoy. Kasi may ano, may kamot sa ilalim. Kaya nga yung kabuti di baliktad-baliktad. Eh, ano mo ba na yun? Baka natutong na. Oh, ayan yung taga ano, oh, tingnan niyo ang ganda ng taga ihaw. Hi, Rochelle. Hello. Bili tayo. Uy, hindi na ano yun. Wala pang apoy. Kasi may ano, may kamot sa ilalim. Kaya nga yung kabuti di baliktad-baliktad. Eh, ano mo ba na yun? Baka natutong na. Oh, ayan yung taga ano, oh, tingnan niyo ang ganda ng taga ihaw. Hi, Rochelle. Hello. Bili tayo. Uy, hindi na ano yun. Wala pang apoy. Kasi may ano, may kamot sa ilalim. Kaya nga yung kabuti di baliktad-baliktad. Eh, ano mo ba na yun? Baka natutong na. Oh, ayan yung taga ano, oh, tingnan niyo ang ganda ng taga ihaw. Hi, Rochelle. Hello. Bili tayo. Uy, hindi na ano yun. Wala pang apoy. Kasi may ano, may kamot sa ilalim. Kaya nga yung kabuti di baliktad-baliktad. Eh, ano mo ba na yun? Baka natutong na. Oh, ayan yung taga ano, oh, tingnan niyo ang ganda ng taga ihaw. Hi, Rochelle. Hello. Bili tayo. Uy, hindi na ano yun. Wala pang apoy. Kasi may ano, may kamot sa ilalim. Kaya nga yung kabuti di baliktad-baliktad. Eh, ano mo ba na yun? Baka natutong na. Oh, ayan yung taga ano, oh, tingnan niyo ang ganda ng taga ihaw. Hi, Rochelle. Hello. Bili tayo. Uy, hindi na ano yun. Wala pang apoy. Kasi may ano, may kamot sa ilalim. Kaya nga yung kabuti di baliktad-baliktad. Eh, ano mo ba na yun? Baka natutong na. Oh, ayan yung taga ano, oh, tingnan niyo ang ganda ng taga ihaw. Hi, Rochelle. Hello. Bili tayo. Uy, hindi na ano yun. Wala pang apoy. Kasi may ano, may kamot sa ilalim. Kaya nga yung kabuti di baliktad-baliktad. Eh, ano mo ba na yun? Baka natutong na.
Oh, ayan yung taga ano, oh, tingnan niyo ang ganda ng taga ihaw. Hi, Richelle. Hello, watermelon na yan? Bili kayo. Uy, hindi na ano yun. Wala bang apoy? Kasi may gamot sa ilalim. Kaya nga yung kabuti di baliktad-baliktad. Yan ang ba yun? Baka natutong na. Oh, ayan yung taga ano, oh, tingnan niyo ang ganda ng taga ihaw. Hi, Richelle. Hello, watermelon na yan? Bili kayo. Uy, hindi na ano yun. Wala bang apoy? Kasi may gamot sa ilalim. Kaya nga yung kabuti di baliktad-baliktad. Yan ang ba yun? Baka natutong na. Oh, ayan yung taga ano, oh, tingnan niyo ang ganda ng taga ihaw. Hi, Richelle. Hello, watermelon na yan? Bili kayo. Uy, hindi na ano yun. Wala bang apoy? Kasi may gamot sa ilalim. Kaya nga yung kabuti di baliktad-baliktad. Yan ang ba yun? Baka natutong na. Oh, taga ihaw. Hi, Richelle. Hello, watermelon na yan? Bili kayo. Hindi na ano yun. Wala bang apoy? Kasi may gamot sa ilalim. Kaya nga yung kabuti di baliktad-baliktad. Yan ang ba yun? Baka natutong na. Uy,
Yabang-yabang ni Lola, oh, yoyo. Yan lang. Kain na ikaw, oh, kain na. Tara. Tara. Hmm. Hmm.
Nangurog ka pa.